Oh, napakahirap na buhay ito. Hindi ka masyadong magpapagod. Thank you, sir, ha? Iyak ka. Sir? Sir? Ay, pabihira naman na amo ko yun. Masyadong mahalay. Hindi niya nakikita ang hinuhugasan ko. Matalim to. Pero ano ba naman? Wala siyang magawa kundi himasin ng aking behind. Bakit gano'n yung amo ko na yun? Pag nanasa siguro sa akin, hindi niya lang alam kung ano ang aking nililinis. Baka asukan ako. Walang naman nais na amo yun? Ay, Lolen. Ano ito na sa akin? Pwede ang siguro ko? Hi! Wala na ba kakain ito? Mga bossing! Dead na ako? Nalagay naman ito? Dahil sa mabait ang aking amo, papayin ko siya. Yan. Sarap. Yan po sila. Ano ginagawa mo, sir? Sir! Ano po? Sir, parang masarap yan. Oo, kasi masarap mo. Pwede mo naman. Maluto. Sir? Maluto ka lang, sir? Ano ba ang gusto, sir? Ayaw mo? Sis! Ayaw ubusin ni sir ang alak na in-offer ko sa kanya. Kung gusto niya, sito. Ano, viewers sa dito? Ay, Mare! Ano ginagawa sa dito? Ay, ganda. Ano meron sa dito? Ha? Ano meron sa dito? Wala lang, mga live lang. Ay, ito, Mare. Ano ba? Sasayaw ako dun. Oh? Nakikita mo ba? Hindi kita nakapanood, Mare. Wala na ako, viewer. Mare, kamusta? That's the game chat. Ganun. Ano buhay-buhay natin ngayon, mga Mare? Ayos lang. Wala kang racket ngayon, Mare? Wala. Pero alam mo, Magpaparaket ako mamaya. Sige mo ikot. Nag-ano yan? alam mo, Mare? Itong si Maring Bird, ano sabi sa'yo? What? Sinabi mo sa kanya? Oh, 101. Banda mo ulit. Hindi alam ko ng 101. Sabi ko hindi nagtanong sa'yo kung anong klase 101. Hindi, sabi ko kasi, ano ako, gusto mo 101 tayo ah. Kaya kung 101. Ano lang tayo, 101. O, bandang tabi. Bago ng 101, guys, wala. Kaya susunod natin, ha? Hinawin mo, iklaro mo sa kanya, ha? Mamaya, ano? Mukha ka nang katulong sa'yo? So, Mare, ay, katulong lang ako dito. Ano ba? Katulong lang ako. Ang ganda katulong, tignan mo naman. Isa lang akong ganap na katulong sa mansion. Kumain ka na. Kain ka na, TV. Kumaya ka na kakain. Nagkakayat ka din eh. So, where were we? Nandito lang tayo. Oh, yeah. I mean, yung topic natin kanina. Anong topic na natin? Yung 101. 101. 101. Kaya sa susunod, ha? Liwanagin mo ang 101. Ay, sabi ko, ano nga kami sa bote. O na, tagbandong mo din. Ano alam niyang 101? Ay, Diyos ko. Palibasa, mag-isang taon ng tigangan. Sino tigang? Ako. Ano po? Ano maipapayo mo, Madam Irene? Sa mga katulad ni Bernie? Innocent ako. Ganon. Isa kang ganap na sinungaling.
So, hayaan mo na yun, Bernie. It's alright, Bernie. Pag sinabi ka, pag nag-iaya ka talaga, kailangan direct the point. Pag sinabing 101, hindi 101. Sabi Kaso, mo, ano sa bote? may sinagot mo, yung tinanong mo siya ng 101, napaisip siya na matagal. Ang sabi niya. Ang sabi niya, nung tinanong mo siya, 101 tayo. Nala niya, ano nga? Wait lang. Ipagtabi ko na to para hindi. Ibang klaseng 101. Ibang klaseng